Asa ka explain, habar sa basa na. US strike 16 Iranian cities as IRG announced 26th wave of retaliation attack. Yang ay ko na United States of America na piamumbuan yan, inatak yan. Agyang kaya sa pulo agunem amang siyudad si sagyang kaya Iran. Dia mambu Iran na pia ka liundo Iran. Udi na pia ki toko ni Iran na agyang kaya 20 agunem ka lompokan. Udi na 20 agunem ka wib. Kaya pa na operan si sagyang kaya ataka Amerika sa nga 10 agunem ang mga cities. Padsagyang kaya penutultan wa kabar no Hormuz, no ceasefire. Iran reject Trump proposal. Ay man niyan na dako natigin na Hormuz aguda ceasefire. Ana mata. Iran reject Trump response proposal. Ay man niyan na dia pay ko nagyang aya Iran agyang aya ipenggelegel udi na proposal yakin niya Trump may pantag sa agyang kaya Strait of Hormuz udi na si sagyang kaya ceasefire. So datanop na mabati mga headline yan na nari mga pagari. Al-Haya calls on mediator to halt Israeli ceasefire violations amid Gaza emergency. Ay man yan na yang si Al-Haya. Tama nga Al-Haya ini. Napanawatugan si sagyang kaya mediator o di na miyang masadan si sagyang kaya Gaza. Mitargag yang kaya kuan Israel nga kapumumbain yan kapagatakan yan si sagyang kaya Gaza. Agi etigin na maraya violation si sagyang kotua ceasefire agyang Hamas na ugyang Israel. So by the way yang kaya Hamas na yamanan yan na Gaza na tuloy-tuloy yun di ka panimbak agyang yamanan yan na Israel. So inilutan agyang kaya Israel agyang kaya Gaza. Mele ito sa satellite video agyang kaya Gaza na inopak agyang kaya mga Israel. Emanan yan na bielo paman na upama kagi side upama na sukakad na mga Israel. So miya plastariran na yan na napinggagbayran na. Nakiyumpaw nira na buto. Emanan yan na miya ka puro-puro abuto. Why? Na tembakan nira na iran ninyo paksa manan yan na Gaza. So gina ni kuan mala issue sabab sa dataro ituman ni Netanyahu agyang plano niya sa kapag-occupy niya sa Gaza. So marayagsan agyang kana na kaya compound na niya no nabuto na ginan ni kaya ko eran sa kana na sabugi sa saupak sa agyang Gaza. Pumatetan wari sa agyang kaya mga headline. False flag in Kuwait as IRG destroy US electronic warfare unit warn Britain. Ay manan yan na pitiro nga Iran. Agi nga iko na false flag. Ay manan yan na ribat ko na nga kaya dira nun di ka tiro Sagyang kaya Kuwait. Ay manan yan na as IRG destroy US electronic warfare. Nano kabatian tanong takataw no pugmin na yakin 1.4 million Palestinian in Gaza face acute food insecurity, new IPC analysts. Ay manan yan nagyang ko na matatago sa Gaza. Nabilangan sa 1.4 million. Nasa man na madili-dili ka dusiran sa ikuberan bu kapakakan. Sabab sa nga kaya pakay Lutero nagyang Israel sa daberan pa kisulda panganangkan. So ginani kapas ang nagyang Israel. Miya kasay na kisa di mapiatan to ngaya kuan. Dapo kasulda panganangkan sa agyang Gaza. Nato na miya so agyang sobra 1.4 million. Total failure. Israeli opposition torn on Netanyahu over US-Saudi nuclear deal. Ana mapiyaw na by the way, gyang Saudi o gyang Amerika na adno to so diliran. Gyang Saudi na proposal nila na pengbel siran sa nuclear power. Shout out Muhammad Haji Asis Barase. Pengbel siran sa adnar ko na Iran.
So giyang ko ta interview Amelia kan na dataro giyang kaya era Saudi Arabia na pressure niya na Iran. Sa basta tigyan na giyang Iran na disira nimbuel nas kami mambu sa Saudi na mbuel kami mambu. So mapasangot to ako na. Pagkasi nga taro kagiya pagpakaumano to sa pressures isa giyang kaya world community. Kailangan namin tapal kay Iran na giyang kaya kaya ikaw ta man isa na suun yan. Okay, so gyan. Bati ang tanong po yan, may pantagsan. Kuan, mapiyon din yung bati anamay. Assalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi srahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. US strike 16 Iranian cities as IRGC announced 26th wave of retaliatory attack. US strike target site in 16 Iranian city overnight. According to Iranian media and local officials, marking another major escalation in Washington aggression on Iran. Yang iko na United States of America, sapolo ko na iya gunam. Api among buwan Iran nadar pa, sisagyang kaya miya babasagawi. Pitero pa nagyang kaya Iranian media, nagyang kaya local officials, giikon, marking. Miyatero, manan yan na isa ko pinakamala. Major escalation, isa ko pinakamala, kaya pangata kagyang Washington, sagyang kaya manan yan na dirandi ikapaminasa. According to Al-Mayadin, the attack struck locations across southern, western, and central Iran, including the province of Khuzestan, Hormozgan, Fars, Yazd, Lorestan, Margazi, Isfahan, and Sistan, and Baluchistan. Ay man niyan naginan na yamatetano naginan sa mga probinsya. Aya city anan na Sapulo Agunum City. Sabay-sabay kaya pamumbero nagyang Amerika si kumya babasa gawi. Ginan mga pagariko. So bago pa napakasold why na miyaw na chukini kabarta noron aya kaptimba kagyang aya Amerika na igira dataro to gagawi. In Khuzestan province, provincial authorities said 4 people were killed and 5 others injuries after strike around Ahbas. Gingay ko na Khuzestan province na patakon katao miyatayron sa giyang kaya people were killed. Ay man yan na 4 people were killed patakon katao miyatayron. Nagwadong panatigyan na 5 katao miyangal injury. Oriya natigyan no kaya atakagyang Amerika sa isagyang kaya darpa ay manan yan na province Khuzestan around Ahbas. Gina na Ahbas na Bundini City. Explosion were reported in 7 areas of the city as well as near Umidia and Adimisk. Na manan yan nagyang ko na mga ala explosion, mga ala aming babato. Sisagyang kaya Pito tema na city. Allahu Akbar. Ay manan niya na kapakayagin nga Khuzestan na pito tema ni city. Wala-walam. Nayaman na niya na madakal ko no to. So miya nga nagruwa explosion. Mimbabato si sagyang kaya pito teman a city san sa Khuzestan province. Additional explosion were reported in Fairuzabad, Taf, Serko, Burujird, Koramabad, Anarak, Naim, Kundab, Jask, Bandar Abbas, and Konarak. So, giyang kanan na tigyan, agusipan sa giyang kaya mialoy tanong mga darpa. Nayaman na niyan na madakal sa mga explosion. When you see explosion na panamala, kaya beton yan, explosion. Na miya nga nagrawatiyan nagyang pitibarangan na mga ala explosion. Sisagyang ko tamialoy tanwa mga darpa. Official in the Hormozgan said attack on Bandar Abbas caused a temporary power outage
while authorities confirm that several civilians were injured after the port areas was struck. Sigon si sagyang kaya Hormuzgan, yang na Hormuzgan, nasiyanan sa Kilidaragat, si sagyang kaya ayamanan yan na Strait of Hormuz. Yan san sa Bandar Abbas. Yan ay ko na Bandar Abbas. Yan Bandar Abbas na bandagi sitiran sa Hormuzgan. Yan ang ko na Bandar Abbas. Na kaya ayamanan yan na sabab sa nga kaya panimba kagyang kaya udi na airstrike kagyang kaya Amerika na kaya sabapan amya temporary. Ayamanan yan na miya parang so ilaw, light. Sagyang ka na ng mga darpa, while authorities confirmed the several na yaman na niya nagyang kaiko na mga authorities. Na-confirm iran amadakal. So yaman na niya na miyang angal orian o kaya pang-strike o di na kaya pamumbay airstrike agyang kay Amerika sagyang ka na darpa. IRGC announced 26 wave of Operation Nasser 2. Sugi sudita no diteron. Miya katimba ka Amerika sa pulo agun madarpa. Kauto na miya tayron. Dapanan na totally maylay. Gibuso mga initial report. Okay, sabab sa alam mo man kirangan naging sa pulo agun city. Na sabu sa kuan. Ayama na niyan na may lero na may ni-report. So, malo nga magdagdag mo ito, paman na-attack na kaong tayo sa kadar pa, gagawi, kituturo sa mga tao. So, saka na di ko pa kaparate, o lima patam yata, lima angal. Away. Giyang ay si sa Bandar Abbas, nakata, imeterira na several civilian, madaglatig yan. Ang mga civilian, ay manan yan na miya nga angal, sabab sa nga aki apanimbak, agyang Amerika. Just imagine na gagawi yanan. Away, gagawi yanan. Di ka panimbak agyang Amerika. Na, pamana, ang labu, suginan. So, tanto ang mailot, inilutan agyang Amerika, agyang kaya ka, di ka pamumbay si agyang kaya Iran. Shout out sa 203 views live. Si sagyang o tagagawin na miyan nimba ka tanto agyang Amerika. So, sumiyaw pagyang kaya man na Iran. Giso di tano ditero na tumimba ka gagawi Amerika na si kukapitano no di nakapipita na sumao pagyang kaya Iran. So di tanong daw ay nagyang kaya Iran, kapsi-upsiran na sobra-sobra. Katata na giyang kaya manan niya na Jordan na luminiud sa mga tauro manisa na mirali. Ay manan niya na kailangan na madasa nagyang kana na ay manan niya na tunay ni campus sa nagyang military base sa nagyang kaya Amerika. So kateso kaya sa upagyang kaya IRGC. In response, the Islamic Revolutionary Guard Corps announced the 26th wave of Operation Nasser 2, saying it had carried out a joint attack against U.S. military position in Kuwait. Yang ekonomiya ka 20 agu anay sinarya madakal. 20 agu 6. So di ka tidawa sa kuan, langwan nuron matao. Di ka tidawa si sagyang kaya Israel au yang Iran. Na sa taman na namakawib. Just imagine, namakawib. Kakawa na, mumba sira na sa kalumpok na tunduk-tunduk. Wah. Si Romana ni Raman. So usually na patkawib. Ang utap ko nga kanisa ko kuwan. Eman na niyan na era na ugyang Israel. So eman to na sa pulo agunam kawib ay kalaanan. Allahu Akbar. Yang atigyan na kaya DMD ka panaop. Why na iningaranan sa Nasser 2, saying it had carried out joining attack against U.S. military position in Kuwait. Na Peter Wagyang report, ay manan yan na ading kuno to. So, ininggulala niran a joint attack. O di na marangarangan na kaya pangatakiran, ay manan na kagya si sa Iran. Nasa kabas sa Korkano. So, nigu, nataguin ka sa baso, nagyutoy kala Pilipinas. So, tantua malagi nga Iran. Okay. So, manan yan na kanaba pan sakatan wa si Ibu sa Clark, si Ibu sa Gie, mapapantog ito na niya kadakdaklo pa makapo na natembak. Ka-anticipate nira na mabinasay ni nakautop pa. Madaglatan to. Gina ni sabab, agi nga Amerika na disiran pa ka ground attack. Apaga neron na itira pa si Rambu. Sayama na niya nang ito, na ipuno ka sa nga napantalan. Na isung ka sayama na niya na Tehran.
na mawata na digyan nga Pilipinas. Pana from airport from Bandar Abbas, udi na Strait of Hormuz, nasungga sa Tehran, na 3 ta ka pa Pilipinas, udi na 4 ta ka pa Pilipinas, udi na 5 ta ka pa. Kagi nga Tehran, naroon na sa pamana miraramigro sa pamana sa likod. Tanto ang mawatan. Sugi na collective, mana niya na juin tatigira na kaya timba kami si Sagi. Ito kaya sabapan sa madakla. Kagi ka pa kaya, so 10 agu o 20 agu na makampo. Naman na niya na tumimba na makay sa isa na kauto. Joint operation. Shout out sa 242 live views. So da makashare na share niya nagyang kaya kabar anari ma-update sa mga padtano mga mranaw. Exclusive ay sa gyang mga mranaw. Naguyamala na kuan. Comment niyo wanda kanu matago reader pa. According to the IRG, the Operation Destroy a U.S. electronic warfare unit at Al-Udairi base and struck a clinic inside the facility, killing or injuring several personnel. Peter Wagyang kaya report IRG. Peter Iran. Miyabi na serang kon, udi na miyabi na sa kon agyang kaya Iran, agyang kaya tero electronic warfare. Ay electronic warfare. Nagiya so automatic adi beto. Ay man niya na makaila sa timber na makaila sa makasagap sa bumba na automatic up timber niyan. Wa. Si San sagyang na darpa Al-Udairi. Agyasan matatago so US military base agyang kaya Amerika. Si kompensagyang na sold US base. Nagyang na klinik Iran na miya nga susugat pa nagyang kaya Iran. Kaya sa bapan saad na miya matay kiran, naguan na miya nga angal sa gyang kaya mga personal ay manan yan na Amerika. The guard also said the attack damaged the base's air traffic control tower. Peter wagyang kaya Iran na miya binaserang kompan nagyang kana na control tower. Katawan tanong nga control tower, umani airport. Na misisibero na mapuro nagyuto control tower as kanyan ni maka ay manan yan na moy mende ko kaplan ding nagukapla kapla pagu eroplano na Peter wagyang kaya Iran amia binaserang kompananan san sa emanan yan na Al-Udairi. The statement said the operation was carried out and in retaliation for US crimes including Thursday's attack on Salam Cheh border crossing with Iraq, which Iranian officials said killed 2 people and wounded 11 others. Giyang kaya tigyan na kaya panimba kami sa Mala. Mana niya na 26 SWIB. Dakan na iman sa Kambuko Deep News. Sa Iran. Dakan na iman sa Iran. Nga 26 SWIB. Miya ka, giyang atigyan na miya ka 20 ka WIB. Aki ata kami sa giyang kaya mga US military base na sa usaw pa may atigyan ni sako panimbakan Amerika agyang kanan na Salam Cheh san sa border atigyan na Iraq agyang nga Iran kaya sa bapan saad na miya matayro na officials 2 kataw nagwad na miyang lo na Sapolo agunam Sapolo Aguisa. Agina natigin na padanan sa sausaw pami, si sagyang adi ka pangalakwala, kapamumunuan, yakin niya agyang ay Amerika, nagugyang ko tamyaw lola, san sagyang na border Iran, Iraq. IRG say rejects ceasefire deception, anakati. The IRG accused Washington of attempting to exploit call for renew negotiation to rebuild its military capabilities. Ayaman na niyan na Giyang ikaw na Washington itano. Giyang na Washington na yamanan yan na diskan yaman di mamimikiran sa yamanan yan na mimbaling nga man so ceasefire away ka anat tigyan maka-build. Udi na ademman pamana ademman ansiran makadeke ikadua na ansiran maka-posisyon rebuild its military capabilities. Why? Ayaman na niyan na upama wanasiran makatubil, upama makalarga. Why? The enemy must pay the price for breaking its promise. Peter wagyang ayaran nagyang atigyan na
Ridway na nagyang ay Amerika na kailangan. Nakabayadan ni Iran swayamanan yan na dairan ka kinggulalanan. Siko yamanan yan ay ni-promisiran siko miyaw na ceasefire. Yamanan yan na diya pa ya Iran. The statement said, adding that the United States would not be allowed to replenish its oil reserves and weapon stockpile under the cover of what it's described as a deceptive ceasefire before resuming attack. Ayamanan yan na Peter wag yang kaya Iran. United States would not be allowed to replenish its oil reserve and weapon stockpile under the cover of what it described as a ceasefire before resuming attack. Ayamanan yan na gingay ko na kuan. Mga gasolina ni Trump. Ayamanan yan man na apektado si idnag yung Amerika. Kapira ri ayamanan yan na niran sa supply. Saan sa Iraq, saan sa ayamanan yan na Kuwait, United Arab Emirates. Ayamanan yan na pagkisisperi Trump kanyan miliwang kaya mga gasolina niyan. Nagu pagkisisperi Trump kanyan ano makaposisyon pipya. O di na makakuan. Ayamanan niya makaposisyon pipya, makatigna pipya agi nga mga military ran. So, di tanong ni pagi wag yang ayamanan yan Peter wag yang Iran, di tanong pakip ceasefire. Da ayamanan yan na giyang kaya Strait of Hormuz na diran pepekira bay berat na beudem pa ka kopeniron. Why? Tama, kailangan natin na kabayadan ni Trump agi nga di niya kabayadan ng Amerika agi nga diran ning gulawlaan. Ayamanan yan nagyang iko na sikon si Trump claiming na paparatian yan, rely on B-1 bombers. Akaw to. Dito na to na connection na gyang Amerika ug gyang kayakwan. Britain. Suspect gyang kaya Iran, adisi di mamang padagyang kayakwan. Ayamanan yan na Britain. Isa ba pa Peter yakin niya gingaya Iran asad na tigin sa kepo na timbak aya pagminyan si nagyang na blockade why madarla barkosan san sa Strait of Hormuz mga barko ni Trump apakad niyan sa naginan ika-close yan sa Strait of Hormuz ay man niya na napamakapunsa ng mga timbak nagu adun pa na suspect gyang Iran ang mga country pamangpad siya gito isa ba Peter wag yang Iran ay man to atigin na sadin sa kepo na natimbak. Why? Natimbak namin mambu. Reiterating previous Iranian statement that IRG stressed that any military base used to launch attack on Iranian territory would be considered a legitimate target. Zainal Bukawa Malik, nakatake siya kinya di steady. Makatata na kaya, kumiyaso yung mga star na ya. Inanip kirarang itirano ba ko niyo mag-isa star. Tari yung kabubaya. Ayaman na niyan na Peter wag yang Iran. Sad na tingin sa kepo na nabato. Ay timbak kami. Naginan niya man na niya na legit. O di na pumbaluid niya man na niya na suupa namin mambu. O di na timbak namin mambu. Britain warned over military support. The IRG concluded by warning the United Kingdom against further involvement in US military operation. Kauto. Ayaman na niya nagyang kaya Iran. Na inwarningan niya nagyang kaya Britain o di na United Kingdom. Why? Uba kano si atigyan pamangpad si sagyang adigati dawa. Accuse Britain of being historical responsibility for regional instability. Citing its colonial legacy, the partition of the region and its role in the establishment of Israel. Ayaman na niya na pag-accusen. Pasendita na agyang kaya Iran, agyang kaya Britain. Si kumiyang una din. A participation ni Iran si sagyang kaya Middle East. Si kuya man niya na din niya nakatitik na.
namala atigyan na partisipasyon nun agyang aya Britain si kuya man niya na diren di kang galbuka sa agyang aya masuswa agyang aya mga country adiran kapagayon na yun citing its colonial legacy the partition of the region ay man niya na pad sa piteruran agyang aya miyaw na tigyan na pinggulaw leran the partition of the region giyang kaya tigyan na kapambagi sa mga tamana sisa giyang kaya mga ingid Arab ay man niya na tama na kanabot tama na aguris ay man niya na sudiran nun kapaka peked na giyang kotwa ay man na boundary udi na di ka susupa ka giyang mamaging sabab patigyan sa giyang Britain with na di tero na giyang era na siya nang kumyangaw na amasa and its role in the establishment of Israel ago pag-accuse niya pa na giyang kaya Britain na giyang kaya kapapakala udi na kaya establish udi na kaya pakatindig udi na kaya pakatindig giyang kaya Israel udi na giyang kaya pakala perseran why na malako na iya participation role agyang kaya Britain sa Israel isa ko miyon amasa ay man niyan na isa ko Thursday udi na Kamis giyang kaya Iran Foreign Minister na Kyundimian udi na piyakaratayan agyang kaya desisyon agyang London sa pipero sa United States of America agyang kaya Amerika na magamit yan agyang British facilities udi na agyang kaya mga darpa military agyang kaya ayamanan yan na British na magamit agyang Amerika to facilitate na pagusar ni ran si sagyang kaya diran di katidawa Amerika na ugyang Iran describing such cooperation of complicity in the aggression and war crime ayamanan yan naging atigi na bitira na ayamanan yan na complicity ayamanan yan na giyang kotwa sabotage udi na plano ira na dua udi na mga igagal da plano sabab igagal da plano sagiyang kaya diran di kapamumunuan ayman na na war crime so sama na yan na datarok pangatoto sana kan aketo sa niwa siko kaya perma sagiyang kaya kuan memorandum of understanding na adna bitiara andudu na Amerika so G7 na nagyang man na Britain, United Kingdom na pad sa G7. Aya G7 na gyang UK pad sa na pito ka country. Germany, Great Britain. Pito siya na to ang mga powerful na country. Nayaman na niyan na mimiting si Ranro. Na pad siya kaya meeting ang kira na suporta ni ran si Trump nakataya. Ayaman na niyan na giyang kaya British iman to na piyakyo sariran so mga facilities iran udi na military base iran sa Amerika. So ginan. Wala hula mo di ukaribat na giyang kana na sa Indian Sea na adna polosan. Na aya makukuwasan na giyang Britain. Agina ni malo marani si sa giyang Iran na kapakaya gina ni piyamang ni Amerika mau sarira na nga na military base sa Britain. Iranian lawmaker warns over Jigo Garcia. Ilang mga upaman na nung kaya panutula. Gyan na niyak kaulaludula dagyang ayakwan Indian Sea. Nagyan na Indian Sea na adna na balat sana mayto. Magigiraw. Kanabati ka bal ta magigiraw kaya masusuyan na dataruan na karsada si. Nakagirap killer sa kuana may to. Uwi na may kasungo na miya kalala. So, yinan so Diego Garcia. Ilang kaya kanong di ka panutulan ako ta miya tiruiran. So, yinan na rakana nagyang kaya Britain. Kata, berarti ang tanong, separately, Abraham Assisi, head of the Iranian Parliament's National Security and Foreign Policy Commission, warned Britain over support for U.S. operation, specifically referencing the UK
control Diego Garcia military base in the Indian Ocean. Pitero agyang Iran. So ginan. Miya kalawalawak, miya ulad-ulad dengan nakuan. Indian Sea. Na san sa Laokian, na adna polosan. Why? Mala istorya sa na kami pagagawanan. Why? Ay miya kakuha na gyang Britain. Now, so miya na kaya tidak, gyang utwa, gyang miya po sa kaya tidawa, era na ng Amerika. Na for the first time, na tenimba ka era na gyang na Diego Garcia. Na aya kawatan na Diego Garcia to Iran na 4,000 kilometer. 4,000 kilometer. Akawatan yan. So yaman na yan mga pagari na miya issue to amala. Miya ilay sa dunia, agyang gaib sa Iran, na so di ka pakiti doon sa Israel na pamana tetangga ni Iran. First time maana tumimbak sa 4,000 kilometer na giyang gaya Iran. First time country. Apakaliw niya na giyang gaya cruise missile yan na 4,000 kilometer. Gitu. Tinimbak yan na giyang Diego Garcia na miyaylay. Sumya sugat sa giyang Diego Garcia. Nakatatan, ayaman na niyan na piyakiw sarkiran agyang gaya Britain. Why? Giyang gaya ayaman na niyan na Iran, agugyang kaya Israel, naibukawatan yan sana 1,200 kilometer. Wala. Sobra. So, ginan. Giyang kaya tutul, Peter yan naman yan na pag-warningan nila na giyang kaya UK. Sa di pamangpad, sisagiyang kaya manan yan na katidaw particular adiran pagkiyo saran sa Amerika aging Diego Garcia. Aging Diego Garcia na mala betusan kakampo. So yaman niyan na pag-warningan aging aya Iran, aging aya London, Britain, sa giyang aya tigi na mga posisyon o di na kikatataguan ra kano. Na proud na miya beto. Iran's capabilities extend far beyond military option. The remark came as Tehran intensify criticism of Britain's military cooperation with Washington. Naman na niya, nagyang ako na mga katero agyang Iran, asabab ko na isa agyang kaya mismo agyang British military na di pamagumpatan pag-isiw-isiw nagyang kaya manan yan na Iran. Diego Garcia tigyan na pinaka-importante niya ayamanan yan na derpa si sagyang kaya pamanaintirud na ka labuda kare India nakataw na India na Pakistan mapasada Pakistan na Iran. Asya tanong siya nga malilibitaw na mapasada Iran na Oman, ayaman na niya na mapasada Oman na tunay ni Yemen. Na mapasada Yemen na Red Sea, na Red Sea na pagilta na Yemen, nagugi Red Sea na ginad naging mga itamatawa na taman rood din. Nagina ni makalilibit sa giyanganan na kuwan. Tunay ni Diego Garcia. Peng niyaman na niya na Trump ang mausariran. Nagina ni very strategic place si sagyang kayaman na niya na Asia. Marani sa Pilipinas, marani siya sa ayaman na niya na siya sa si sagyang Asia. Saan sa ayaman na niya na tunay ni Russia. Naginan. Very strategic positionanan. So, kapag kaya mawatan na tanto Amerika, na sa mga logistic iran, mga panglo iran, nganinsan, ang matatago sa Washington, na tago ni Ransan. Na may katubil siran, o di na kinanglan niran na makararanas siran. Sagiyang kayamanan yan na mga ditidawaan. So, very strategic na place. Apa man na kapakaya ginanimbala logistic aging Amerika, sagyang adiran di ka pakitido sa bapi anto na darpa si sagyang kaya Asia.
Ayaman na niyan na ginang ko ni very strategic Amerika at tigu ni ran sa yaman na niyan na mga bameriran. Kagiya o paman na kana o singa sa Middle East na kana ba paman na Middle East ya na malalang ka Middle East ya pa ma na malalang ka na Diego Garcia with na ragatad nanan. Did na ba niyang paglit karagatad din. Ugi na kay mawatan ka 4,000 kilometer. Nasaya sa bula, uway, nasan matata, kay sayo pa man na Iran, na sunod siya na Pakistan, na taman rod, India, Bangladesh, na tutundog sila nga, magubay-ubaya na. India, Bangladesh, Pakistan. Arosa puro, na Afghanistan. Nasaya, na India. So ginan, very strategic place anan, uway, agyang nga Amerika, kata, di Peter Uransi, agina natigin yamanan yan na, which has hosted US strategic bomber deployment. Manan yan na, ginan, pangwitan agyang Amerika sa mga bomber, bumba, kagi bapian din yan pakatu. Ay manan yan na, agyang nga ikon na, Diego Garcia na key platform supporting recent US military operation. Gi ako ni pinakamapya, pustuan nagyang kaya Amerika, why? Sagi nga di niya ni kapakitidawa, sagi nga ya Iran, kaya kung tadi ang rano ditero na, so langon no logistic, langon na mga kailangan nagyang kaya Amerika ko di rin di katidawa, na amay ka matagusan, na miya karani-rani. Kapag isa ka oras na miya ka umang plane. Kumpara sa Amerika, 24 hours. Why? So ginan, tigagyang kaya Iran, awar ni nga isagyang kaya Britain abira nanan pakiusar sa kwan Amerika. Iranian official have identified the base as key kauto. Tehran has repeatedly warned that any foreign military base used to facilitate attack on Iran constitute legitimate military target. Na inisumpa to nagyang kaya Iran asad na tigin sa country makit pagpadaw nagyang kaya Amerika, akapo na nabuto, na yaman na niya, nagyutud mambu, ikaptiro ameron, panggulola niya na ito, na yaman na niya na, pwede din sa pag-attack nami, pwede din sa legitimate, kapakaid ni yaman na niya na attack nami mambu. Signaling that any further escalation involving British facilities could broaden the geographic scope of the conflict. Ay po pakailatan ni Ransi na Peter si ayaman na niya na signaling. Gid na tigin ni signal sa ayaman na niya na indirect adi niya itiron sa British. Gid na tigin ni signal upang maka any further escalation. Upang maka adi na tigin na kapangatakag nga Amerika. Involving mapado na tigin nagyang kaya mga facilities, mga derpag nga British. Why? Naman na niyan na burden the geographic scope of conflict na pakalad na tigi na tantuagin kaya di katidawa o di nagyang kaya conflict. So maraya gaya sinyan di teruah sa British. Kagingin kaya kapakiusar na British sa gyang kaya Amerika sa gyang kana na Diego. So Peter wag Amerika, Iran. Agi na ni kaya teruan ni ron sa mana niya na pakiatak kano. Nasadya ka po na nabato na timbang namin mambu. Burden ko scope of conflict. Kasaba pa na natigyan sa pakaulad agyang kaya manan niya na di katidawa kana bubusi sa agyang kaya Middle East. So ginanare tutulan nun si sa agyang kaya Iran.